Breakaway Foreman Group, composed of Cap Albalos, Romel Perez, and the two executive guys, the Kenneth and Makmak Malikdem. Tabi! Nireklamo ka pa dyan. Tukabi ka na. Ayan, nauna si Kenneth at saka si Makmak. Ayan, nagutom na si Romel. Tumitira na ng power gel. Tumitira na ng power gel si Romel. Diyan nakatutok si Cap sa dalawang executive. Naghahabol si Romel. Tutukan mo lang ito kasi ito yung breakaway. Hanggang matapos, second lap na to. Basta alamin lang natin dito kung sino yung 1, 2, 3 4. Romel, number 42 from Orbis Tondo. And we have here Makmak Malikdem and Kenneth Tirado on the second. Nauuna ngayon si Cap Albalos. Siya nagdadala ng trangko. Dadala ng trangko. Apat na breakaway. Mga 1 kilometer na yun layo namin sa main pack. You're just watching the Return de Western Pangasinan. Nasa May Samat na kami. Exact location, time check is 11 or 10 o'clock. Ay, nangunguna na ngayon si Romel, si Makmak Malikdem, tsaka si Cap Albalos, tsaka si Kenneth Tirado. We are traveling at a speed of 35 to 40 an hour. Nasa Magtaking na kami, malapit na kami sa junction ng Bungalod. Di pa rin nagbabago, ganun pa rin yung breakaway. 4 4-man team composed of Team Bimalay, Team Orbis Tondo, and Team Bugalyod. Ayan, biglang uwi na.
Tabi! Tabi nyo! Tabi nyo! Ito si Kenneth. Una ka kasi walang nagka-traffic.